Hey guys, welcome back to my channel. This is another series of 10s finally, and today I will be answering 10 questions that you sent me regarding investing in real estate. So before we begin, if you are new in this channel, I have this so-called series of 10s. Ginawa ko to because most of my videos are mostly mga kakulitan ko lang, kaartihan, kaluhuan, and all that. But I made this particular series so that we can tackle more serious adulting tita talks, ate advice stuff. So if you are more on the serious side of adulting and feeling nyo ako ay credible enough to give you an advice, then you may want to check some of my other episodes that I already did. Although hindi pa naman madami. I'll just link the playlist somewhere in here and in the description box down below. The last episode that I did in this series was something about luho. Lahat naman tayo may luho, di ba? In whatever way it is. Kaya yung topic na yun was primarily for that. You know, but meron kasing few comments doon na saying ilaan yung pera, mag-invest, maganyan. That's why it inspired me to discuss this one today because plano kong mag-invest for my second real estate property sometime soon. Ayun. Brief chika lang. Baka sabihin puro luho lang naman ang sinishare ko. But we are investing in, of course, stock market. Di ako expert doon, but we know yung mga simple things lang to be able to buy certain stocks sa stock market. We use BDO Nomura kasi yun yung nakita namin doon na pinakamadali for us to understand. And then, I also invest in, believe it or not, talagang, for me, very big investment talaga ang gold at saka ang some designer bags. Investment for me kasi is something that I can easily liquidate kapag kailangan ko ng pera. Ako kasi personally, hindi ako magaling humawak ng pera, like cash. Kapag ka nandyan siya, mabilis nagpo-fly off. So, I always choose to just invest my money somewhere na hindi ko siya basta-basta magagastos on a random day, but I can easily liquidate it in times of need. Hindi kami nag-i-imbak ng pera sa bank kasi napakababa ng interest. And then, mga mutual funds, hindi rin ako expert doon. That's why there's licensed financial advisors for them to be able to help you manage those. And now, I am very, very eager to start investing on real estate as well. Matagal ko nang gusto but overwhelming for us and nakakatakot yung bigger picture. That's why I decided to make this video. And gusto ko malaman kung ano yung mga gusto nyo ding malaman. That's why I posted that story. So, sabay-sabay tayong matuto. Yung mga sagot dyan ay coming from my personal opinion and coming from the professional opinion of my agent. Para naman maipagmalaki ko na credible enough itong video na ito. Hindi pa ka naman kasi ako expert in real estate kasi magsa-start pa lang din ako. Don and I bought bahay kubo when I was 30 years old. So yun yung pinakaunang-unang real estate na na-invest ko. Gusto kong mag-invest on more properties. So I really wanted to thank everyone who sent their questions kasi pati ako maraming natutunan kasi nung binibili namin tong bahay, zero knowledge din ako. That's why I kept asking friends and family na mga may alam. Hindi kami lucky enough to be able to get, pero a good broker or developer. Hindi talaga kami na-assist mabuti. Basta nangangapa talaga kami and wala kaming idea. Buti na lang nga, natulungan kami nung manager ng bank na friend namin. So, mas marami pa ako natutunan dun sa manager ng bank kaysa dun sa developer and broker nitong bahay na to. At that time, hindi namin alam how important it is to find a good agent or a good broker kasi syempre, this is a big decision. Dapat yung mahahanap yung agent, yun yung pwede nyo makausap anytime, pwede nyo matanong ng mga dumb questions kasi hindi naman lahat may alam na, diba? Hindi naman basta-basta ang pera yung ilalabas nyo. So, dapat comfortable kayo to ask anything before you decide on buying. Sobrang thankful ako na nahanap ko tong agent ko na to ngayon, si Maan. Ilalagay ko na lang yung number niya dito sa screen tsaka sa description box and you can talk to her, you can easily Viber her. Sobrang gaan niyang kausap. She also helped me to be able to answer most of your questions. Pumili lang ako ng 10. And to be honest, sobrang dami ko ding natutunan when we were discussing yung mga questions. Kasi some of your questions, di ko akalain na kailangan ko palang itanong yun now that I am deciding to get another property. Napahaba na, but let's start with the first question. Which is better? Lupa muna bilhin, save up for the house, or yung house and lot tandem? So, my answer there is if hindi ka naman nagmamadali na titirahan mo agad yung
place, then better talaga to get yung lupa muna. Kasi nag-iiba yung mga gusto natin, nag-iiba yung mga plano natin in life. So, kung bahay na agad right then and there ang binili mo, tapos after 2 years, may gusto kang bago, hindi na siya flexible kasi yun na yung binili mo. If I'm gonna give a situation, halimbawa, you are currently living with your parents, tapos gusto mo munang mag-invest, kasi di ka pa naman ready to move out, then buy something na lupa muna. Kumbaga, para may investment ka na, tapos take advantage of the benefit na di ka pa nagbabayad ng mga other bills. Ang importante lang talaga, makapag-acquire ka ng lot sa value niya ngayon. Kasi lot value is pataas ng pataas talaga. Hindi siya bumababa. So, habang meron kang extra income na pwede mo i-invest, acquire ka muna ng lot. But if, kagaya namin ni Don, ang unang-una namin in-invest, house and lot talaga agad. Kasi gusto na namin agad makaalis doon sa pinag-rentahan namin. So, it's basically depending on your preference lang talaga. You just weigh the pros and cons kung anong better for your situation right now. Second question, when is the right time to buy? Ika nga nila, the right time to buy is 5 years ago. Yun yung kasabihan, di ba? Just like all of my investments, na like ko sinasabi, gold, Chanel bags, or other luxury bags, pataas ng pataas yung value nila. Alam mo yun, yung para kang naghahabol. Nasabi ko na yun yan sa other vlogs ko about that. Let's talk about Chanel bag. Like ko namang sinasabi na yung 400,000 na Chanel bag ngayon, 5 years ago, it was just 100,000 pesos. Basically, for real estate, ganun na ganun din. Even itong house and lot namin, when we bought this 3 years ago, it was 3.1 million. Now, yung tinitinda dun sa pinakadulo namin na same lang na unit is 4 million na. Or 4.5 na nga ata. Nag-appreciate na siya ng 1 million. Another example is, binili namin to 2 months later than ng kapitbahay namin, which has the exact same unit lang. Pero, nabili nila ng 200,000 pesos cheaper. Now is the right time. If meron ka namang extra 15,000 pesos in cash sa income mo, then buy ka na, dun mo na lang siya i-invest. And also, another thing na gusto kong sabihin, why the perfect time is now, because hindi man bumaba yung, kasi ako, chinek ko rin yun nung last year na nag-pandemic. Nagpaplano na kami ni Don mag-acquire ng any property last year, kasi akala namin, since pandemic, bababa yung value ng real estate. Well, hindi. Pamahal pa siya ng pamahal. Ang dami kong tinanong ng mga friends ko na agent kung mura ba ngayon bumili ng mga properties. Hindi daw kasi nga mataas pa rin yung demand. Ganda kasi ngayon kasi the developers, they offer big discounts during the pandemic. Tapos ang daming mga payment terms and sobrang stretched talaga yung mga payment options na binibigay nila or longer payment terms, ganun, compared nung dati. Ngayon kasi parang mas maluwag sila sa mga borrowers dahil syempre kailangan din nila for their business. At the same time, talagang sumasali sila sa flow ng economy. So, take advantage of that. Ang ganda ng mga payment terms. Number 3 question, paano if walang pang down payment? Ayan, napakagandang question din ito because kami din ni Don, nung bago namin binili to, sobrang atrasabante kami before kami talaga bumili. Kasi yan yung pinakamalaking chunk of money na kakailanganin mo pag bibili ka ng real estate. Ang normal kapag bibili ng real estate is you have to pay 20% of the total value of the property. So, kung 3 million yan, kailangan mo magbayad ng 20% ng 3 million for the down payment. And syempre, napakabigat talaga nun sa bulsa, diba? Especially for tayong mga young professionals, ganyan. So, dati, hirap na hirap din kami. Although, sobrang thankful kami. Provide ni Lord yun sa amin nung time na nag-decide na kami. And, nakapag-down payment pa kami ng bigger than 20%. Hindi din namin alam kung paano. Basta work hard lang and pray. Anyway, my point is, gusto ko sabihin na ngayon ko lang din nalaman, kaya din lumalakas yung loob ko to start getting a second property is because sabi ko nga kanina, sobrang ganda na pala ng mga payment terms nowadays. So, buti na lang tinanong mo to kasi naitanong ko dun sa agent ko. Hindi ko alam kung dati na tong ino-offer pero hindi to ini-offer sa amin ng broker namin and ng developer namin. That's why, sabi ko nga sa inyo, it's very important to have a good agent. Alam mo yung may concern sila sa inyo, hindi yung para makabenta lang. So, siguro magpo-flash na lang din ako dito sa screen ng sample computation. Most of the developers right now, like Avida kasi yung gusto kong bilhin na second properties, they offer 2 payment options. First option is, you will pay 10% spot down payment. So, ibig sabihin kapag nagkapirmahan na, you will pay the 10% of the total amount of the property, and then the other 10% stretched out siya in whatever terms yung mapag-usapan nyo. 2 years, 3 years, ganyan. Tapos, after mo mabayaran yung down payment in 3 years or 2 years, dun pa lang magsa-start
yung monthly amortization yun ng 80% na ilo-loan mo sa bangko. Or malay mo naman, after 3 years, meron ka na nung pera nung 80% na yun, hindi mo kailangan mag-loan sa bangko. So, ang kinaganda nun, hindi mo kailangan magbayad ng interest. Kasi yung down payment na yun na naka-stretched out, hindi pa siya sa bank, sa developer pa siya. So, no interest. Tapos, the good thing is, na-lock in mo na yung amount ng property na yun nung time na binili mo. The second option is no cash out. Meron naman, but reservation fee which is 20,000. But wala kang ida-down payment na ganun kalaki na 10%. Pwede mong i-stretch out yung buong 20% in 30 months, 24 months. Basta very, very flexible talaga yung mga payment terms. Ang difference lang nilang dalawa is may makukuha ka pang additional discount kapag nag-down payment ka ng 10%. But if hindi naman kaya, doon ka sa naka-stretch out. So, imagine, para ka lang naguhulog lagi sa bangko, sa savings mo, halimbawa. Pero, nag-acquire ka na ng property na nakapangalan sa'yo. So, sobrang ganda nun. Doon ako sobrang na-amaze kasi hindi ko alam na may ganon. Kaya feeling ko talaga, kahit sino sa atin, ng mga young professionals, kaya na talagang mag-acquire ng property ngayon with this kinds of payment terms. As long as you're very responsible with your expenses and with your income, I think kaya talaga siya, guys. Kaya gusto ko talaga kayong i-push to be able to get something, get a property na ipapangalan mo sa sarili mo. Napaka-fulfilling talaga. Hindi ko alam kung paano ko i-emphasize. Yung mga kapatid ko, pinupush ko din sila kasi gusto ko habang bata pa sila. Kasi ako, late na ako, 30 years old na ako nung ginawa ko. Ang haba akong kumuda. But anyway, number 3 pa lang tayo, diba? So, question number 4, ano mas okay, full payment or not? Very good question ito kasi lagi ko rin itong tinatanong sa kuya ko because kasi nga ayoko nga nahahawakan ko yung pera kasi nagagastos ko siya sa kung saan man na hindi necessary. So, ang goal ko talaga lagi kapag meron akong mga malaking utang or loan, pag nagkakapera ko, gusto ko dun ko lahat ihuhulog. Kagaya last year, 2 years pa dapat yung mortgage ko sa sasakyan pero nung nagkapera ako, binayaran ko na siya ng buo kasi gusto ko na siyang matapos. This year, ang goal ko sana nung pumasok yung January, pag nagkaroon kami ni Don ng pera, babayaran na rin namin ng buo itong natitira pang mortgage namin sa bahay. Tapos, bilhin na lang kami ng other property. But, natutunan ko sa kuya ko at saka napanood ko kay Thea C na apparently, housing loan is the cheapest kind of loan that there is out there. Nagpa-fluctuate yan pero pinakamataas ata na nangyayari so far is 6% interest pa lang naman sa housing loan. So, i-stretch out mo na siya for 20 years para hindi ka obligado to pay na malaki. Tapos, ngayon, nagkaroon ako ng 500,000 ngayon. Kung hindi ko naitanong sa kuya ko, or napanood si Thea C, ang initial na gagawin ko is ihuhulog ko sa loan ko sa bahay na to para ma-recalculate tapos matatapos na agad. But, what if you need emergency funds? Like, kagaya niyan, recently kaka-hospital lang ng dad ko or wag naman sanang may ma-hospital sa amin. Wala akong hawak na pera kasi hinulog ko na ng hinulog dun. Although, wala na akong utang sa bahay, pero wala akong hawak na pera, diba? Second, what if there's a certain opportunity na pwede mo i-invest yung 500,000 mo na madodoble mo yon or malaki yung interest or malaki yung pera na pwedeng bumalik, wala na kasi naihulog mo na sa bank. Nag-iba na yung aking point of view as much as possible. Pagka magkakaroon ako ng more pera, I want to invest that money to as much properties as I can. Yun ang aking goal. Buti na lang talaga meron akong kuyang natatanong na mahilig din mag-invest sa real estate. Basta think about it as maximizing the power of your money. Hindi yung natutulog. Number 5, how to choose the perfect location. Nahirapan ako sagutin to actually because nung time na kami din ni Don ay nagpaplanong bumili, hirap na hirap din kami. Kaya din na-push ng 2 years later yung pagbili namin because of deciding about the location. Kasi ang gusto talaga namin, sa probinsya kami. Pero, na-realize namin, paano naman yon kung bumili na nga kami sa probinsya, tapos si Don dito sa Manila nag-work. Doble pa rin yung gastos dahil mag-rent pa rin siya dito sa Manila. Tapos, may bahay kami sa Lipa. So, it really depends on your needs kapag mag-start na kayong bumili ng bahay. If you're working from Monday to Friday, most of your time talaga mapupunta sa travel time. So, definitely, you choose a property na malapit sa work mo, tapos malapit sa grocery, sa hospital, mall, mga ganyan.
Pagka naman ang goal nyo talaga, why you're buying this particular property is because you want to start building something for your family. Syempre, family-oriented goal, more or less. Syempre, kailangan nyo yung i-consider, mapasok yung anak nyo, marami kayong options ng school, mga yan. So, depende talaga. Actually, yung pinagdedesisyon na naming dalawa ni Don ngayon is dalawang property. Isa na, yung probinsya na nga, kasi this one is in Manila. Something na for the future, pagka gusto na naming umalis ng Manila, or buy a condominium unit, tapos gamitin it for business, as an investment na pwede naming parentahan. So, if mapush kami dun sa part na condo for investment parentahan, I will definitely look for something na sobrang malapit sa lahat, sa sibilisasyon, kumbaga. Ito yung isa kong tinitingnan na condo unit na ano pa lang siya, pre-selling. And yung pre-selling kasi, it's another thing na we want to take advantage. Kasi pag pre-selling, of course, definitely, mas mura. Yung Avida ngayon, meron silang binibuild na Avida Towers Verge nasa may Mandaluyong, and parang feeling ko it's a really good investment kasi it's close to a lot of malls, it's close to a lot of offices, so madali siyang iparent if ever. It's very convenient and accessible for a young professional. Kaya yun yung isa kong ginugol. Pakita ko sa inyo dito yung sample computation na sinend nila sa akin. Pinag-iisipan ko din talaga yon. Sa parang gitna talaga siya ng city. Highly recommended ko yun habang pre-selling pa. Yung other option naman namin is lot doon sa probinsya, sa Lipa, yung sa Avida nga na sa may Tambo, kasi taga-Tambo ako. So, yun yung wini-weigh ko kung alin ang mas gusto ko. It really boils down to your needs and to your goals. Sobrang dami pang other options, other locations ng Avida na tinatayo ngayon. So, I highly suggest that you message na lang si Miss Maan para makapag-curate sila ng particular properties na pwedeng ipakita sa inyo. Anyway, number 6, anong gagawin kapag 2 or 3 na property mo? Syempre, investment daw, diba? Pero ang hirap. Sana all. Tinanong ko rin to sa agent namin because ako, hindi ko siya masasagot because isa pa lang naman ang property ko. Although, ang mami ko ay maraming property. So, ngayon ako yung pinakamatanda dito sa Pilipinas. Yun, medyo mahirap nga kasi ako yung lagi niyang inuutusan to check kung nabayaran na yung amilyar, kung meron na bang naninirahan doon, na baka may nakapagtayo na doon, yung mga ganong bagay. So yeah, that is true. That's why ito talaga yung nagustuhan ko rin sa Avida because they offer property management. So, tinatawag na APMC. You can just Google that or you can ask din si Miss Maan to elaborate it to you. But ang pagkakaintindi ko is if you buy a property from Avida, hindi necessarily na ikaw lahat mag-iintindi. Isa yun sa binabayaran mo na perks or benefits when buying property from them. Kunwari, bilhin ko yung condo sa Mandaluyong pero taga Batangas ako or taga dito ako sa Las Piñas. Toxic for me to always go there and do that. Meron silang leasing services. Sila yung maghahanap ng mag-rent sa unit na yon. Kunwari, lupa naman sa probinsya. Sila yung magsasabi sa'yo kung may problema doon sa particular property mo. Yan, yun yung pagkakaintindi ko based on the name itself at saka based sa pag-explain nila saan. But, again, you can always message Miss Maan. Pero yun yung dapat hanapin nyo when you're trying to, kagaya ko, ito nga, nagpaplano pa lang ako to invest in different properties. So, yan. Buti na lang din na tinanong mo ito, sis, because nalaman ko na may certain thing na ganun. So, yun yung lagi ko nangahanapin ngayon para hindi din sobrang hassle for me, diba? Question number 7 is very interesting also. How to acquire property but my name is a married one? Should I name it after my kid? O yan, ito hindi ko din to alam. So, tinanong ko ulit si Miss Maan. Si Miss Maan lang ang sakalam, kaya you ask her talaga. So, this is something that I just also found out. Kunwari, ang anak mo is adult na, pwede. But if your child is not yet in the legal age, then pwede pa rin naman, but it will be subjected to a donor's tax. Hindi din ako ang right person to be able to explain it, but I just want to let you know na pwede. Ask your agent kung papaano yung process ng ganun. But again, pwede pala siya. Question number 8, kailangan po ba malapit lagi sa work yung bibilhin na bahay? I-weigh mo ulit yung pros and cons. Good example of this, yung mga katrabaho ni Don, kasi dito kami sa Las Piñas, medyo mahal, but hahatching lang siya, andun na siya sa work niya. For me, time is money. So, imagine kung most of your time, you spend it lang sa traffic, sa biyahe. Mas marami ka pang ibang bagay na pwedeng gawin kesa mag-social media sa traffic. Nung binili namin tong bahay na to, yung mga katrabaho niya parang sinasabi na,
mahal kasi, ganyan. Sila, nakabili sila ng mga murang bahay or murang property sa Cavite. But, sobrang traffic, especially during holiday seasons, yung mga Christmas, ganyan, yung traffic na pagdadaanan nila. Pag-uwi nila, tulog na yung mga anak nila. And then, maaga-maaga sila kailangan bumiyahe kasi mata-traffic na naman sila, malilate sila sa work. So, aalis sila, tulog pa yung mga anak nila. Nakamura nga sila, pero so much family time has been wasted. So much of your personal time has been wasted. Hindi porket, mura to, dito tayo bumili. You have to really weigh the pros and the cons. Minsan, kahit pa mas mahal, pero yun yung talagang very convenient and makaka-benefit sa'yo sa physical health mo, sa mental health mo. Very important talaga yon. So, you have to consider that. Basta, my point is, I want to emphasize here the importance of the time and the effort and everything that you will need to do on a daily basis. Before, more on house and lot talaga yung palagi kong sinasuggest pag may nagtatanong sa akin. But now, in this day and age, and what's going on sa traffic dito sa Manila or sa Pilipinas in general, actually, na-appreciate ko na rin yung condominiums. Kasi condominiums are binibuilt sila somewhere talaga in the middle of yung mga convenient na area. Kung wala kang sasakyan, better din na nasa condo ka, yung tipong lalakarin mo lang. Time na nagtatrabaho ako sa Makati, nainggit din ako dun sa mga naka-condo doon sa Makati na alam kong malit lang yung space nila compared sa space na inuuwian ko sa Las Piñas, 'di ba? Pero sobrang easy access ng everything, tapos nilalakad lang talaga lahat, yung mga ganon. So, doon ko na appreciate yung condo. Kala ko dati, pangit ang condo. But now, sa ating lifestyle, sa flow ng economy dito sa Philippines, masasuggest ko na rin talaga yung mga condo, especially again for young professionals and sa mga wala pang mga pamilya. Although okay din siya for family, pero siguro when you're starting a family and then eventually you invest on something na meron ng mga garage, takbuhan ng mga bagets, ganyan. But when you're still starting and you're working here in the metro, I highly recommend talaga that you get a condo. Question number 9 is house and lot ready for occupancy or buy a lot and build a house. This is my opinion for that. Depende ulit sa preference nyo. So, halimbawa, nung time na binili namin to, of course, kailangan talaga namin house and lot na ready for occupancy kasi ang goal namin is makalipat agad-agad for us to be able to not pay rent anymore. But now, I'm planning to buy my second property. I'm looking into buying lot lang muna kasi may tinitirhan naman na kami for now, so bibilin ko lang siya for the purpose of investing my money and buying a property. In 2 years, in 3 years, di naman natin alam kung anong gusto kong plano sa buhay, kung gusto ko bang lumipat na kami doon, and mag-build kami ng house, then I can do that. Kung gusto ko namang ganyan lang siya, kasi meron ako nabiling another property na doon ko pala gustong tumira, at least, lupa lang yun. Wala akong bahay na kailangan i-maintain. Or, gusto ko ibenta kasi may iba na akong gustong bilhin. At least, lupa nga lang din. Madaling i-liquidate. Kasi diba, pag may bahay na, hindi naman lahat ng tao same ng style mo sa bahay. Yung mga ganon. So, yun yung aking take in that for now. So, depende sa'yo. So, to summarize it, yung first bahay namin, of course, gusto ko talaga house and lot agad para lipat agad-agad. But if it's something for investment only, like what I want right now for my second property, then lot lang muna yung gusto ko. Para kumbaga mas flexible, depende sa mangyayari in the future, kung anong magiging goal namin, yan, mga ganun. And number 10, last question. This is a very nice question. I chose it to be the last one because baka mapahaba ang kuda ko dito. How will you know if you're ready to buy a property? If comfortable ka na sa life, nakakabili ka ng gadget pag may bagong labas si Apple, nakakapag-Shopee ka every month pagka may sale si Shopee and Lazada, nakakasunod ka sa trends, sa luho, then it means you are ready. Because it means marami ka ng disposable na pera. If you just stop buying all of those unnecessary things, you can allot that funds or money to buy a property. That particular year that we decided to buy the house, nag-spot down payment nga kami ng 30% ata o 40% pa nga. Nung time na yun, ang luho ko talaga is traveling. I didn't travel that year. I traveled sa US, pero hindi yun considered traveling na gagastos kasi second home ko yun. At nandun ang family ko. So, pag andun ako, nagkakapera pa ako. Talagang sinacrifice ko yon, yung FOMO na nakikita mo sa Instagram na friends mo, travel goals. And ito, very minimal lang pero this is something that I sacrifice talaga. Ang non-negotiable din na gastos ko noong time na yon, 35 pesos lang ata yun. But yung iced coffee ng McDonald's,
dinadrive-thru ko yon 2 to 3 times a day, 5 times a week, mga ganyan. So, nung time na nag-decide na kami to buy a house, to ipon for down payment, isa yun sa talagang kinot down ko. Malaking bagay din na compared to just making my coffee at home. So yun, at this time, nakapag-food panda ka, grab food every time, then I think it's the right time for you. Konting tiis lang, if gusto mo talaga. Nasa iyo naman yun eh, kung gusto mo talaga, then magagawan mo talaga siya ng paraan. Kasi there are two kinds of people, you know. One, kakat down mo lahat ng mga pwede mo i-cut down para makatipid ka, para makaipon ka. And the other one is you won't cut down on anything, but hahanap ka ng more pagkakakitaan. Find another way, find more racket to increase your income para ma-achieve mo yun. Hindi ko alam kung gaano kahaba itong video na to, but those are the 10 questions that I decided to answer in this vlog. Maybe we can make another vlog na lang for something else regarding this kasi sobrang broad ng topic na to eh. Gusto ko talagang bumili ng property very soon. So, gusto ko yung idamay na mabudol din. Ang sarap bumili talaga, especially ngayon nung nalaman ko nga na ganun na yung down payment terms. Sobrang excited talaga. Tapos binubudol ko rin yung kapatid ko, si Tria na nasa US, to also buy a lot next to mine para magkatabi kami, magkapit-bahay kami. So anyway, if you have any questions regarding yung mga mas technical terms or marami kayong mga concern, i-message nyo na lang si Miss Maan and she will assist you and let her know that you found her number in my vlog. Any Avida, sobrang dami nila. I-flash ko sa screen kung gaano kadami developments nila ngayon kahit nasaan ka pa dito sa Pilipinas, baka meron kang makukuha. Very important na sabihin nyo na dito nyo nakuha sa vlog yung number niya because she will give a cashback for the first 3 Koomares na magme-message sa kanya and bibili ng property. Tapos guys, kaya ilalabas ko din agad tong vlog na to kasi may promo sila ngayong month of May na parang you can get as much as 120,000 na discount pagka pinili niyo yung spot down payment option. So, huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa kasi gusto ko ding habulin yung discount sana. And also, another discount pala na maganda is that if you are a local of the Philippines, meron din silang local buyer discount. Ang daming discounts din, nakakatuwa kasi nung bumibili ako dati, parang wala naman kami naging discount. Hindi talaga maganda yung naging experience ko nung binibili namin tong bahay na to. It just so happened na syempre first namin kaya kahit di kami tinutulungan ng broker and developer namin, excited pa rin kami kasi positive kami kasi gusto talaga namin yung bahay. But now, ibang level yung excitement na nararamdaman ko. Gusto ko na talagang bumili. Kasi merong dalawang available for dun sa gusto kong bilhin. Kaya, nako, good luck to us, Koomares. Bukod sa pagbubudula natin sa mga Shopee, Chanel, and Gold, let's all make a hashtag collection ng mga properties. O, diba, bongga? I'm so excited. If you guys acquired a property, let me know. Tag nyo rin ako sa Instagram. Kuku made me buy it. Wow, lupa na ang usapan. Kung yung kilig ko kapag bumibili ako ng mga Chanel and mga alahas is ganyan. Yung kilig ko kapag lupa na yung usapan. Ganun talaga. Sabi ko, seryoso tong series of 10. Excited talaga. Pero ayoko din naman magpadalos-dalos. Pero iba talaga yung nag-iinit talaga akong bilhin siya. Kaya gusto kong mandamay. Gusto ko kayong idamay. Natuwa kasi ako dun sa mga discount. So, yun lang. Anyway, I hope na nasagot ko yung mga big questions na very important when buying real estate. And again, if you have more technical questions, then just contact Miss Maan. If you have any other topics regarding real estate that you want to discuss in this vlog, then just comment it down below. Lahat ng mga nabanggit ko na kailangan yung malaman, I will just put as well in the description box para kung hindi nyo nakuha habang kumukuda ako, pwede nyong balikan. I hope you guys enjoyed this video. If you did, please give this a thumbs up, subscribe, and click the bell button para updated kayo on my next one. Bye!